guys! Nindot kay tingog. Ang galing mo kanta ka ron. Muli na kadaog sa Queen of the Now. Taro nga. Tara! Nakadaog sa Queen of the Now. Sige, go. Ikaw ito bang hinahiyaman? Ha? Ate tayo ah. Ha? Naakoy! Nakapan. Balik ka rin mo. Oo, 4931. Lagyan mo nga. 4931. Bakit di na lang? Pag-start. Talaga? Akan itong
Lahat ay gagawin. Tumingin ka ba sa'yo? 200 to lang yun. Magwawalan ito Asa na zero dito? Asa na zero? Sarap. Wala, walang yakan. Wah. Tumingin ka ba sa'yo? Baka nga. Wawalan ko na lang. Kaya, Suko hindi ka nga sa iba. sa pag-ibig. Baka sakaling matauhan to. Gawin mo nga. Tumingin ka dito. Hindi na pag kinakaya. Ladies and gentlemen, sabay-sabay po natin magpapagpaka ang pagsigawan ang babae may celebrate day. Walang bawal sa binibini. Piling marikit. Our next contender from Malayang Batangas. In my real life, my name is Timothy James Poole. But tonight, the allow me to stand by the name of Miss, the one and only, ang babaeng bawal hawakan, baka hindi mo nabitawan. Sarap. Baka hindi mo bitawan pag di pa nagbigay ng pera. Uy, zero wala na talaga lang ng ito. deserve. O, di ba? Sabi ko sa'yo eh. 200 Bawal bitawan. Kasi wala pang bayaran. Ito sa Pokeball. Atay, uy.